Performances, non-stop energy, and impeccable stage spectacles. Absolutely. Happy Bangus Festival ng Dagupan City. Ready na po ba kayo? Yes! Ikaw naman dyan ng malakas at masaya. Uumpisahan po natin, uumpisahan na po natin bago pa umulan. Sana hindi umulan. And of course, para po mabindisyonan tayong lahat. Okay? Ready? Ready? Atras po, please. Atras. Hindi tayo mag-umpisa na pagkat di kayo umaatras. Dito po sa side, yung mga nagpipicture. Atras. Itaas nyo, itaas, itaas. Atras. Okay, ready? Gilong-gilong, come on! Music, gilong-gilong, dance! Gilong-gilong, nasaan kayo? Ayan na po ang ating nadutan Street Party Dagupan Bangus Festival 2025! Palagpakan po natin ang Dagupan
solid na buong loob na makakagawa mo at maglalaban hindi hindi bitin, hagod at bugla, panalo pa rin.
Our all 99 unlimited song. Exact prizes. Yes. Punta na po kayo dito sa ating booth. Nag-iit mo na ating promo. New promo, Power All 99. Eh, good pa na. Tinanggal nila ang DB. Mas okay sana kung tinurpick na kagad ng ano, green ng Your team is banning. pero pwede pa rin po. Valentina, ano kayong balak nila kapunin dito na bench? Last band para sa Gear 2 kasi. Next pa tong dalawa eh. Mid na lang siguro kailangan tanggalin dito. Ng Green Verdant. Pwede mag-4 or XP yung ano eh. Maraming. Your team is picking. First place is To live is to trick the Reaper. para sa Gear 2 Asen. Jizoy. Romba pa rin ang bukunin. Pwede pa rin yata dito yung Minotaur. Si Simjot pa rin ba? Kanilang kukunin sa kanilang mid. Yun pa rin. Your team is picking. Napakatulas pa rin ang sisipin kanina. Namatay lang ang pulas-pulas. Last 2 picks para sa mga product.
selfie and post it to your wall using our hashtag. Ito, the hashtag SuperFiberX celebrates Bangus Festival 2025. Response the table using the hashtag for a chance to win a exciting prizes. Ayan siya. At syempre, ang ating all prizes will be claimed sa ating booth area. Diyan lamang po siya. Naka-ready na ang ating mga papremyo para sa inyo. At yun, siyempre, ang ating registration for the Open Challenge will open. Mga tumatakbo senador sa pulis sa mga bayan. Tinatawag po natin na si Idol Irene Bernabe, ang representative din po ng Cultura para i-draw po natin kung sino mananalo ng Ford Processor. Nako, sino kaya? Sumakay na natin. Sana nandito pa siya. Alright, ito drawless na po ni Idol Irene from Cultura kung sino ang winner ng Food Processor. Nako, nasa dito si Idol Domino Reyes. Idol Domino Reyes, nandito po ba? Nako. 5, 4, 3, 2, 1. Nako, wala daw. Alright, puno tayo ulit ng isa. Sino kaya? Si Idol Rebecca Bayo. Idol Rebecca. Wala, nako. Sino kaya itong susunod? Idol Analyst. Mga tulaw. Idol Analyst, mga tulaw.
nachuta spaghetti. Alamang toka, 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 egg, bacon na egg. Alam mo na toka,
Iya, sudah. Iya, Pak.
sa akin ang di ka naman kasi di mo wala ako'y nasasangka di bale basta Yeah, alright, sound check, 1, 2. Alright, magandang gabi po sa lahat ng aming mga katibay na may resibong dala at nandiyan sa taas ng ating bahay na hindi lang kayo nakakatapo kayo ng Starbucks gift certificate. Tapos po ang ibigay ninyo ang inyong buong pangalan at product details sa selling area ng Mighty Lounge. At tapos ng isang linggo, kayo po ay tatawagan para mag-claim ng inyong grocery gift check. Maraming salamat po, mga katibay. Let's go! Isa-isa ko kayo, ha? Okay? Mabilis! Mabilis na! Muna! Game na? Go Chori! Amin niya wala preview. Sana mag-apoy talo dyan, okay? San-san-san date na kayo, ha? On tour may imbagas. Aman labay i-actio, okay? Ready, ha? Ready, go! Mabilis!
SM Appliances. Napakalaking discount po na ito. Diba? So from April 30 ngayong araw po na ito hanggang May 7, pag kayo po ay nag-avail ng mga appliances po ng Condura from the participating stores, makakakuha po kayo ng malaking diskwento. Hatid po sa inyo yan ng Condura! Kaya chill ka lang, Condura ang kasama mo this summer. O relax lang! Sa Condura mong refrigerator, freezer, aircon at washing machine, chill ang summer ng buong pamilya. Kayang-kaya with Condura. There's no choices, no options, no alternatives, just unheard voices with identity. Next naman tayo, mag-tuloy ang ating program.
very next session. Hey mga kaibigan, ready na ba tayong malaman or makita ang saksihan ang performance ng ating humamo? Once again, we are currently connected to Parating na! Parating na, mamaya ka lang. Sa alak, sa chicks. Tatasin pa tayo dyan. Ito nga lang, basta-basta lang.
no? Ay, 12:07. Mabababa ko ng konti, 12:05 na. Post yung video sa Facebook namin yung 12:05. Pero, heads up lang. Itong next song namin, ito na kasi yung last song namin. Pero sabi nga gusto nyo validate ako ng ganun na response. After ng song na to, mag-more lang kayo tapos magdadagdag kami ng isang mga kanta, okay? Ngayon, dito, para lang ulit itong practice natin ha, gagawin namin yung ending, kayo mag-more kayo, okay? O isa pa, itong ending yung ano. Okay, John. Hindi gagawin natin namin. Alam niyo, huwag makakalimutan niya na. Kasi bakit pag inilibang niyo, sobrang powerful. Kasi pag pagbawa namin, tapos malikais para ko ang pagkakas mo. Diba? So, ay na bata, alam niyo kung ano. Tanong na tapos, wala kami natulugan ng wing, diretso wing. Evan. Puta ka, gabuhin pa man. Tama.
po sa inyong lahat. Nagkaamuyan na tayo dito. Ay, nako, nakakapagod. Ang saya-saya naman. Nakita niyo yung werot ko dyan. Ha? Isa pang makingay. Malay mo, punta pa ako dyan. Wait lang! 1, 2, 3, go! Dagupan nyo! Makingay! Hey! Ay! Pati ako, Harley, napalabas sa hiyaw mo Ay, eh. nabay. Grabe, you're Ayan. commanding the stage at buhay na buhay sila dahil din sa performance mo. Ito, Happy Bangus Festival ho sa inyo. Wala bang mambabato sa akin ng bangus dyan nang mauwi ko sa Rizal? Ayan, kasi ang dami ko na anuhan eh. Isang hilera yan, isang Ang sikit, sikit. Oo, Peter, ganito, parang ano lang. Sikit, kumbaga. Pwede naman kailangan yung puso ko kasi nga syempre nakain ako ng bangus. Tama ka naman. Ayun lang po, maraming salamat. At sana masaya kayo dahil aabangan niyo pa ang napaka-ponging lolo, Roro Madrid! Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you so much, Shirley. Pero syempre, before ka namin i-let go and all, gusto lang namin malaman din, ano ba yung mga mapupulot na aral na mga kapuso natin dito sa show yung Binibini? Actually, madami. Hindi ko lang kaya isa-isa eh. Yung top of mind, kung ano ba Yung top of mind, kahit anong pagsubok mo sa buhay, kailangan, ano lang, bumabang ka lang, fight lang, parang pag hindi mo yung isang ilay mo, dapat buhuin mo yung kabila. challenge ka sa buhay.
J.Lo ng Dagupan. Ay! May isa ba? Dito ka! Maganda ka rin. Dito yung isa. Ate ka, dito ka sa nanay mo. Umuwi mo kayo pag nag-aaral kayo, ha? Ayaw ko nga. Tama ka naman. Kita talaga ang ating mga kabayani. Sabang ko sa ating mga LGBT at sa ating mga girl power on stage. Oh, sino panalo? Sino ang boto kay nanay? Kay nanay! Sa kanya! Ayan, meron ka ng pares. Siguro sa pares. Ang galing mo. Request ka, request mo, request mo. Mother. Okay, kahit talaga sa parang pagkagaling na. Kaya pangalan. Okay, congratulations. Isigaw mo. Jin is in. Jin is in. Oh yeah. Congratulations po kay Galing. At si Ate Girl. Congratulations. You deserve. You deserve. Thank you so much. Remember watching what you get is
makes you beautiful. Maraming salamat! Happy Bangus Festival, mga Dagupenyo! Ayun po, maraming salamat po sa lahat ng pumunta po dito para suportahan po ang ating mga kapuso shows. Ang Prinsesa ng City Jail, ang Binibini Marikita, of course, ang Lolo. Sana po nag-enjoy kayo lahat, napakaraming tao. Ako po sobrang nag-enjoy. Of course, masaya-masaya ako nakating away ng Bangus Festival and looking forward na makakain namin ng bangus. Okay, second song, play music. Tama ko na mag-partner, sino po pwede ano? Pwede ba umakyat? Maybe there's a look in your eyes, must have made up for the sun. You were just part of a dream, nothing wrong, so sweet. What was that? My love couldn't wait much longer. Just in one thing, but before your smile, every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Kunwari ko,
Here on stage, we have